Nag-uwi tayo sa probinsya, wala tayong ibang ulam. Ito lang ulamin natin. Yan, nguya mo. Nguyain mo! Nguyain mo! Alright everyone, welcome back to my YouTube channel, Christopher Gonzales. At ito na naman yung challenge ko naman sa anak ko tungkol sa pagkain talaga ng mga gulay dahil baka darating ang panahon na magbakasyon kami sa probinsya na walang ibang ulam, kailangan trainingin ko yung anak ko kumakain ng gulay. Tsaka talagang mahalaga yun sa katawan ng tao na pagkain ng gulay mga kaludong, hindi lang yung puro karne na lang, itlog, hotdog, o ano pa. Kaya yung anak ko ay talagang ayaw kumakain ng gulay. Kaya bilang isang aba, tuturuan ko siya na kailangan kahiligan niyang kumain ng gulay dahil napakahalaga nga, ulitin ko, napakahalaga ng ang gulay sa katawan ng tao. At saka para din na pag nakauwi siya ng probinsya, hindi siya mahirapan dahil mahilig nakakatikim na siya ng gulay dito sa masasabi ko dito sa syudad. At kung makapunta kami ng probinsya pag nagbakasyon, kung wala kami talagang ibang ulam, di talagang yun ang madaling ulamin doon, mga gulay, talbos. Kasi yung vlog ko mga kadudong yung huli ay tungkol pagkain ng gulay, yung talbos naman yung challenge ko sa kanya. At ngayon naman mga kadudong, ang isa challenge ko sa kanya ay pagkain ng okra. Yan o. At ang aming sausawan. Yan ang sausawan namin mga kadudong. Kaya yun, dito yung anak ko ngayon dahil sa araw ngayon ng Sabado. At pag Lunes hanggang Biyernes nandun siya sa kapatid ng asawa ko kasi may computer doon, may computer, online ang ngayon, classes, kaya nandun siya. Sabado Linggo lang siya nandito sa bahay. Kaya yun mga kadudong, dito yung anak ko. Pagsamantahin ko na ang pagkakataon na habang nandito siya. Alright mga kadudong, umpisahan na natin. Alright mga kadudong, umpisahan na natin yung ating challenge para sa anak ko. Para matuto talaga siyang kumain ng gulay dahil kaugalian niya talagang hindi siya mahilig kumain ng gulay. Kaya habang dito pa kami sa Manila, kung magkakataon na punta kami ng probinsya, pagbakasyon, kailangan matuto na siyang kumain ng gulay dahil ito lang yung madalas na ulamin namin doon. Pag wala talagang ibang ulam, malayo ang bayan. Kaya madaling maulaman yung talaga doon, mga gulay lang. Madali na dong. Mga dong, ito yung isalin ko sa kanya. Okra! Pwede na, mamaya na yung laro dyan sa cellphone. O, dali na. O, tingnan mo muna ako. O, ganyan ang pagkain nito dong, o. Uy, ganyan lang oh. Ganyan, di ba? Ito pala yung sausawan ng kaludong. Yan, ginamos, at suka, at saka mayroong luya. At ito naman yung okra. Yan. Okay, ganyan lang dong oh. Uy, tumingin ka. Yung isuso dyan. Yan ang nagpapadala ng sarap. Yan. Busab na agad. Yung isaw-saw dyan. Sausaw. Oh, ito muna sa'yo maliit. Dali na. Dali na. Maliit lang. Ready. Ready. Ayan ha. Wow. Usapin mo ha, putulin mo. Iyan tulo naman na yung cellphone kay Dito na. matuluan yan. Dali na. Masarap to eh. Kuya, mo dali na. Ayoko nang masasaw-saw. Ito nga nagpapadala ng masarap. O, dali na. Ito. Dali na. Ba't maganda na tubig? Dali na. Nguyain mo ha. Nguyain mo, dali na. Putulin mo ha. Dali na. Ako na, dali na. Ay, sige na kay. Ano sa? Oh, dali na. Nguya. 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 Nguyain mo. Nguyain mo eh. Ako naman oh, tinan mo ko. Dali, ganyan oh. Oh. Yan.
Oh. Ay, mga kadong, yung aming sausawan, luya at ginamos. Una sa ginamos mga kadong ba? Gawin saya. Oh my God. Nalunok mo? Nalunok mo ba? Anak na. Wala pa, iba. Di. Oh. Ayoko na. Ayoko na. Pa. Ayoko na. Dali, hati tayo. Maliit lang to eh. Dali. Alala. Dali, masarap to. Dali na. Oh. Oh. Ikaw muna una. Ikaw muna una. Tapos na ako eh. Dali na. Kumagat ka na Ikaw ba? buntot ka. Hati nga tayo eh. O, Ikaw dali na. muna. Hindi. Ay, sige nga. Basta ngayon mo na lang. Dali. Para matuto ka eh. Pag nag-uwi tayo sa probinsya, wala tayong ibang ulam. Ito lang ulamin natin. Yan, nguya mo. Nguyain mo! Nguyain mo! Ay mo! Marami pa to. Huwag mo lang eh. Daya mo talaga. Dali na. Dali na. Daya mo. Ito sa akin oh. Kinakain ko na oh. Oh. Ito mga kadulong oh. Dali na. Isa pa, isa pa. Kumuha ng tubig mga kadulong. Kailangan talagang sanayin. Kailangan matuto ka mabuhay sa probinsya. Paano lang kung nasa gitna ka ng bundok? Ano kakainin mo? Hindi mo alam paano kumain ng mga gulay. Oh, di ba? Kaya napakahalaga rin sa katawan ng tao ang gulay. Dali na, isa pa. Kunti lang oh. Dali. Sige na, damihan mo kain. Sige na, ngayon. Daya. Dalawahin mo. Konti lang yan. Dalawahin mo. Ay, yan. Ang daya talaga itong bata na to. Dali na. O, dahil sa akin naman mga kalagong. Kailangan sabayan niya pagkain yung mga anak natin dahil ayaw nila talagang pag ayaw mo rin kumain, ayaw nila. Sarap naman eh. Ano masarap? O, tignan mo, takam-takam ka nga eh. Baka ikaw ulit. Masaka ka ulit. Ah, pakadodong oh. O, dali na. One more. But one more. One more, marami pa to. Oh. Sige na, oh. Sige na, para makarami. Sige na, para makarami. Ay, sus, damihan mo na. Basta kaya ng, ano mo, subuin mo. Ay, di. Sige. Hindi ata nakakahiya. Dali na. Damihan mo. Kunti lang eh. Kunti lang, isa pa. Dali. Kunti lang eh. Dali na. Dali na. Yun na, Vicky. Para matuto kang kumain ng gulay. Laki yan. Sulit lang. Yung tamang subo. Dali. Yan, okay. Yan. Oh. Nguyain mo. Oh. Nguyain mo. Nguyain mo. Ay, sos. Di naman nakakalason yan. Mas masarap pa yan. Maganda yan sa kakatawan. Lunok mo na. Nguyain mo. Ako nga, oh. Tingnan mo. Oh. O, diba? Ayaw na. Miss ko talaga ganitong ulam ka. Probinsya mga kadong. Ito yung madalas ulamin namin sa probinsya. Pag hindi kami makapunta ng dagat. Kasi medyo may kaliwan din kami sa dagat. Kadodong. Ayun, pag may tanim kaming okra kasi madali lang naman ito itatanim. Yun, ito lang yung ulamin namin. Saka kung walang ginamos, ano lang, suka lang sa asin. Yun, sausaw lang yung sa suka at asin. Gusap na agad. Ulam na. Loob na. Pag wala talaga, asin. Yung sinasabi doon namin, target ang ulam. Target? Yun, target. Dali na, hanggang dito lang. Dali na. Dali na. Dito lang, yan. Yan
yan, o kunti lang. Diyan lang, diyan lang. Hinga mo lalim, dali. Hinga mo lalim, dali na. Oh. Oh. Hindi, ningunguya niya eh. Ano? Oh. Diyan lang, diyan. No, diyan sa... Bilaukan ka niyan. Pag Hindi, liit naman masyado. Yan, oh. Dali na. Teka lang. Umaga siya. Nguya. Huwag mo muna diretso. nguyain mo yan. Wag Diretso mo, ba? Ay, sus, ya. Hanggang Huwag mo dyan lang nga ilunok. sa daliri ko, di ba? Huwag mong sama yung daliri ko. wag mo ilunok ng buo. Tapos muyain mo. Oh. Yan, oh, di ba? Sarap Muyain yan, masarap mo pa. yan, muya mo. Oh, di ba? Oh. Sarap nitong ulam natin. Sanayin mo yung sarili mo kumain ng gulay. Ano na? Ayaw mo na? Ayaw mo na? Last one na lang. Last one. Last one, ha? Joke lang, ayoko na. Last one daw na ulong. Last one. Ayoko na, joke lang. Huwag nang bawian. I know my God. Walang bawian. Kasi ito. Saya! Last one dito, ha? Kanya, no? Dong. Yan, ha? Ah. Yan lang. Ito muna. Ha? Hindi na, kasi sa'yo nga tong ano eh, panguna eh, panalawa ako eh. O, dali na, para matapos na. Dali. Ako na O, dali na, dali na. Dito lang, dito. O, dali, o. O, dali na. O, dali na, kay. Mahaba na yung video natin. O, o. Dali. Ganyan lang, hanggang dito Oo, lang. yan lang, oo. Hanggang dito lang. Oo. Dali. Dali, pinanganay na yung ano ko. Yan. Kagat mo, yan. O. Tubig. Muna tubig. Ayun, mga kaladaw. Ah. Suka ko. Okay? Suka ko. Nakailang subo ka rin. Samuel, di ba? Nakarami ka na nun, di ba? Kasuka din ako. Right, mga kudong. Nakita nyo naman siguro yung nakakain talaga yung anak ko. Talagang pinili niya yung sarili niya kumain ng okra. Dahil ito nga talaga yung madalas na madaling ulamin sa probinsya, mga kudong. Right? Alright, mga kadaro, mga kanidang. Sana nasiyahan kayo sa binahagi namin sa inyong video para naman na magkakaroon ng aral yung anak ko na paano kumain ng mga gulay. Dahil talagang ulitin ko naman sa sinabi ko na napakahalaga talaga na kumain tayo ng gulay. Yun, ano bang, kaya mo bang kainin yung gulay araw-araw? Hindi! Kailangan kainin mo yung gulay kasi mas maganda nga yan sa katawan natin. Kailangan sa katawan natin yung gulay kaya natin tuturuan kita kumain ng gulay. Diba? Ay, magbabay ka na. Bye-bye. Yun mga kadulong, sana nagustuhan nyo yung vlog namin ngayong dalawa ng anak ko, si Lemuel. At kung nagustuhan nyo mga kadulong, paki-like na lang at paki-share. At ang pinakamalaga, pa-subscribe at huwag kalimutan, pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa i-upload ko pa mga video. Alright, hanggang dito na lang ang aking vlog, ang aming video. See you next vlog mga kadong. Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye. Bye-bye!